must have their reasons. If the Department of Foreign Affairs, headed by Secretary Teddy Boy Locsin, decides to do so, they must have reasons to do that. Sa akin, dapat din, tignan natin, imbestigahan natin, bakit, sino may nag-import yan? Sino may nagpadala rito? Pinadala lang ba rito basta yan? O meron talagang recipient? Bakit hindi pinag-uusapan yung recipient? Sino siya? Sino sila? Sino yung chronic, ano? Ang pangalan ng chrome plastic na pangalan ng kumpanya? There is this company that's supposed to have to be the recipient of this private company, sir? Oo. Akin na may phone mo. Ano pangalan? Chronic Plastic Incorporated. The address sa Valenzuela. Ano? So, ano yun? Ano ba ang explanation nila? Ano ba napag-usapan nila? Siguro alam na ng DFA yan by this time. Sir, Baka meron silang alam na hindi natin alam. Sir, sabi po